sa balita at mapasaya ang inyong araw, i-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng Free TV o Digital Smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, benepisyo ng mga healthcare workers hiling na maibigay na. Manila North Road bukas na sa lahat ng uri ng sasakyan. Boses at karapatan ng mga indigenous people patuloy na kinikilala. Manunulat naglabas ng libro tungkol sa Cordillera. At cashless transaction unti-unting ginagamit ng maliliit na negosyo. Sa Highland TV News Center Baguio. Ito ang Luzon Headlines. Naimbaga maamyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Idinaan sa silent protest ng mga healthcare workers ang kanilang sigaw sa mga hindi pa rin ibinibigay ng mga COVID-19 benefits. Magbabalita Charles Limon. Mga placards ang nagsilbing boses ng mga healthcare workers sa isinagawang silent protest kanina sa Baguio General Hospital and Medical Center. Sigaw nila, ibigay na ang kanilang mga benepisyo na hanggang sa ngayon ay nakalimutin pa. Kasalukuyan po namin nakikisa sa Alliance of Health Workers. Pinapaglaban namin yung mga benepisyo para sa ating mga health workers. Hindi lang dito sa Baguio Gen, kundi kasama na rin lahat ng private and public sectors, mga hospital. Hanggang sa ngayon kasi, hindi pa rin natatanggap ng mga health workers ang kanilang Special Risk Allowance o SRA at one COVID-19 allowance na mula pa noong 2021. Hanggang ngayon naabangan po namin yung one COVID allowance ng July to December 2021. Malapit na mag-2023. Hanggang ngayon wala pa. Meron din yung health emergency allowance na nagsimula noong July 2022 pero hanggang ngayon wala pa. Nakapaloob sa Republic Act No. 11494 o ang Bayanihan to Recover as One Act ang pagbibigay ng Special Risk Allowance sa mga health workers sa mga pampubliko at pribadong pagamutan. Naglalaro sa 3,000 pesos hanggang 9,000 pesos ang dapat matanggap ng mga health workers depende sa risk exposure ng mga ito. Pero kahapon, inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang pagre-release ng 1 billion pesos na pera. Mapupunta ang nasabing pera para sa mga SRA ng higit 55,000 na mga health workers sa buong bansa na matagal nang nabinbin. Ayon naman sa Philippine Federation of Professional Association, dapat ay tutukan ng pamahalaan ang mga benepisyo ng mga health workers. Ito'y upang maiwasan ang bilang ng mga health workers na nangingibang bansa kapalit ang mas mataas na sahod at benepisyo. Compromise. Kaya ang kailangan natin ngayon talaga, lalo sa mga private hospital, siguro pag-usapan talaga at kasi nauubos na ang ating mga nurses sa mga private, sa mga public ganun din. Pero mas malaki ang epekto sa natin sa ating sa private hospitals. Sa ngayon kasi, problema ng Department of Health ang kakulangan ng mga health workers sa mga pagamutan sa bansa. Pero ngayon, ang nakikita natin talagang kakulangan would be our nurses. We have a shortage or a gap of around 106,000 para mapunuan natin yung mga facilities natin all over the country, both public and private. Sa ngayon, meron tayo mga plantilla positions that are still to be filled out or filled up sa ating mga ospital. Kaya isa sa mga nakikita ng ahensya ang capping deployment ng mga nurse upang mapunan muna ang pagkukulang ng mga health workers sa bansa.
Pero ayon sa Philippine Federation of Professional Association, napapanahon na ang pag-amyenda ng Magna Carta for health workers. Matagal na po yan. Dapat pong i-upgrade na yan in Magna Carta for healthcare workers. Nauna nang hiniling ni Undersecretary Maria Rosario Vergere noong Setyembre sa mga mambabatas ang pag-review ng Magna Carta for health workers. Kasama din sa panawagan ni Vergere ang standardization ng sahod ng mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang magandang balita naman po, hindi na magbabayad ng penalty ang mga SSS members na hindi nakapagbayad ng kanilang mga loan. Kung paano, alamin sa balitang ito. Isa sa mga takbuhan ng mga nangangailangan ang SSS. Handog kasi nila ay iba't ibang mga loans. Pero sa hirap ng buhay, ang mga perang nahihiram sa SSS nakakaligtaan ng bayaran. Malaking consequence niyan kung hindi nabayaran yung loan sa SSS. Number one, hindi makaka-avail si member ng mga short-term short-term benefits like the maternity, like the sickness, like the unemployment. Yan, medyo may effect yan. And number two, mas malaking effect niyan doon sa mga Sa retirement benefits, huhugutin ng SSS ang bayad sa hindi nabayarang loan ng mga miyembro. Pero para mabawasan ang bigat ng nahiram na halaga, simula ngayon, maaari nang i-avail ng mga miyembro ang consolidation of past due salary loan with condonation of penalty. With this program, nawi-waive na yung penalty. Hindi na babayaran ni member yung penalty. So, ang binabayaran na lang niya is the principal at saka yung interest. Pasok ito sa anumang loan na 6 na buwan pataas nang hindi nababayaran. Maaari itong bayaran ng minsanan o installment hanggang 6 na buwan depende sa laki ng nahiram. Well, ito kasi ang application nito ay online. So, dapat yung mga members na mag-a-apply nito, meron siyang my.sss account. Okay, so kung bubuksan ninyo yung my.sss account po ninyo ngayon, may makikita kayo doon sa apply for the for this console loan. I-click nyo po yun, lalabas na ho doon yung computation kung magkano ho yung titirang penalty, magkano ho yung interest niyo, magkano yung principal, tsaka magkano yung penalty na supposed to be ma-waive. So nandun na ho lahat yan. Bukas ang SSS sa mga nais magpatulong sa paggawa ng My.Dots account. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Bukas na sa lahat ng uri ng sasakyan ng Manila North Road sa Pagudpod, Ilocos Norte matapos ang isang buwang clearing operation ng pagguho ng lupa sa kalsada. Magbabalita Yeda Joyce Rudil. Bigay! Isang buwan na nasikaso ng DPWH Region 1 ang pagguho ng lupa sa kahabaan ng Manila North Road sa Pagudpod, Ilocos Norte. Matapos ang 3 linggo, 1-lane passable na ang kalsada sa lahat ng uri ng sasakyan. Sa ngayon, ma'am, nakakadaan na yung mga sasakyan pero may oras. Basta ang ano nila, 6 to 6 every day. Tapos every 2 hours, i-close nila. Pero kahit na malaki ng parte ng kalsada ang nalinis mula sa pagguho, panaka-naka pa rin ang pagguho. Hindi maiwasan na yung sa taas kasi malambot. Hindi na yung kagaya ng dati kasi dito sa baba, dati bato yung nasa baba kasi hindi ginalaw noon ng mga dating nagsemento sa kalsada kasi talagang delikadong patanggal yung mga nandito sa baba man. Kaya upang maiwasan ang aksidente ng pagguho, isinasara ang daanan kada 2 oras. Ito ay upang mabigyang daan ang clearing operation sa kalsada. Kahapon lamang nakapagtala ng aksidente sa gumuguhong parte ng kalsada. Ito ay matapos mabagsakan ng batong isang bus na dumadaan sa kalsada. Nabasag ang salamin ng pintuan ng bus pero wala namang nasugatan sa insidente. Kaya hindi pa rin naaalis ang takot ng mga residente tuwing may pagguho. Kahapon yata ma'am, yung isang pampaserong bus galing Lawag papuntang Gulberian. Nagpos kasi yung isang teacher, nabagsakan yata yung salamin niya pero wala naman nasaktan. Kasi nabutas yung salamin.
Sa ngayon, nakakaranas ang naturang parte ng kalsada ng mabigat na daloy ng trapiko. Marami silang komento tungkol dyan kasi ang daming nakabahalang tao dyan. Lalo na pag mga pupunta sa opisina kasi pero pag talagang wala silang magawa, pag nag-traffic talaga, nagingit-ngit na lang yung mga tao. Hindi pa rin matiyak ng mga otoridad kung kailan lubusang mabubuksan ng 2 lane ng kalsada. Ieda Joyce Rudil para sa Luzon Headlines. Patuloy naman pong ipinagpapasalamat ng mga indigenous people ang pagbibigay sa kanila ng parte at boses sa pamayanan sa pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month ngayong Oktubre. Narito ang report. Matagal nang tumatayo si Nanay Rosita bilang tagapamuno ng indigenous people sa Itogon, Benguet. Dati akmat kit di nga tumaktakder na kasla nga mangililid kadagiti kakailyak maipanggap iti panangilaban iti karbongan dagiti kakailyak kunta kadagiti pagminasan. Kan kaslang pro-environment kami nga ay peace dito Itogon. Nakalulungkot daw na dati hindi sila masyadong pinakikinggan at binibigyang pansin. Mabuti na lamang raw ay nagkaroon ng Republic Act 8371 o ang Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Isinabatas ito noong ika-29 ng Oktubre 1997 sa ilalim ng nooy presidente na si Fidel V. Ramos. Na-recognize kami as IPs adamot tunti kasla personality mi nga sumango iti no sino man dagay agencies nga kayat may nga kasama. Napakikinggan na rin daw sila sa mga ginagawang desisyon sa pamayanan. Ngayong buwan, ang 25 taon ng karapatang ito ay ipinagdiriwang ng National Commission on Indigenous People. Tayo po ay nagse-celebrate sa mga nakuha nating magaganda, nakatulong sa ating mga komunidad. But we should not celebrate the downsides o yung mga nagpahirap sa atin na mga katutubo. The question is, have we again, some or even majority of the so-called learned or educated cannot appreciate that we have our own indigenous political structure, the IPO, which are supposedly the solid or bedrock or foundation of our identity as IPs. Bukod dito ay ang patuloy nilang paglaban para sa kanilang mga lupa. Are we really united by having common perspectives and development interventions in asserting and implementing plans, programs, and policies for the indigenous peoples as provided for in the IPRA? Ang selebrasyong ito ay hindi lamang raw paraan para magpasalamat sa pagkakabuo ng IPRA, pero simbolo rin ng patuloy nilang pakikipaglaban para sa mga karapatang nakapaloob sa batas na ito. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, mga batang may kapansanan na biyayaan ng customized wheelchair. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa.
Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ayos to! Ayos to! Ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakapitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung buhay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. 14 na kabataang may special needs sa Pangasinan ang nakatanggap ng customized pediatric wheelchair. May kwento si Jody David. Isa sa mga anak ni Nanay Janice na si King ang ipinanganak na may kondisyong kung tawagin ay clubfoot. Bagamat 7 taong gulang na ito, hirap pa rin siyang makalakad. Nung pinanganak ko po, ma'am, talagang ganun po na po yung paa niya, ma'am. Inborn na po talaga, ma'am. Parang nag-ano po yung ano niya, ma'am. Nag-letter C po yung ano niya, buto niya, ma'am. Yung paa niya. Po, ma'am, yung paglalakad lang po, ma'am, ang hindi niya po kaya, ma'am. Yung paa niya lang po talaga ang ano niya. Nais daw niyang mabilhan ang anak ng wheelchair, kaya lang hindi sapat ang kanyang kinikita sa paglalabada. Binubuhat po, pinapaliguan po siya. Baka ano po kasi pag mag-isa lang po siyang maliligo, baka madulas po, ma'am, kaya pinapaliguan po siya. Kaya naman, laking tuwa niya nang mapili ang kanyang anak sa 14 na nakatanggap ng customized pediatric wheelchair mula sa pamahalang bayan ng Asingan, Pangasinan. Malaking tulong po, ma'am, kasi hindi na po siya nahihirapan sa paglalakad niya, ma'am. Kasi yung isang paa niya po ang ginagamit niya, may nagtatalon-talon po yun. Yung isang paa niya po nakataas. Kaya malaking tulong po, ma'am, yung wheelchair para hindi na po siya nahihirapan sa pagpasok na sa school, ma'am. Nakapag-request tayo sa PCSO ng wheelchair para sa may mga kapansanan. But nakita namin na mas maganda yung bang comfortability ng isang pasyente, mas maganda pag yung bang kasukat talaga nila. Kasi alam niyo naman yung wheelchair is malalaki. So may mga children tayo na ganyan, kaya pinakustomize natin. So ito po yung tuloy-tuloy na programa ng local government ng Asingan na i-assist at inspire ang ating mga children with disability at ganoon din po yung iba't ibang mga may kapansanan. Sa darating na Disyembre, target muli ng pamahalang bayan na makapagbigay ng mga panibagong unit. Isang gusali rin ang itatayo para sa mga kababayang may kapansanan. Jody David para sa Luzon Headlines.
Itinanghal ang La Union bilang kauna-unahang probinsya sa bansa na makasungkit ng Integrated Management Certification sa lahat ng district hospitals sa buong probinsya. Alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Kilala ang La Union bilang isa sa mga probinsyang maraming tourist attractions sa buong bansa. Pero bukod sa mga naggagandahang beaches at agritourism sites, isang bagong pagkilala na naman ang natamo nila. Kahapon lamang, pinarangalan ang pamahalaang panlalawigan ng La Union ng Integrated Management System Certification. Yung mga ISO standards na to or yung ISMS standards na to, it makes sure na yung mga processes nga nitong mga district hospitals na to are up to par sa international standards, like yung mga ibang international organizations rin na nag-a-apply at gumagamit ng ISO standards. Ang sertipikasyon ay pruweba ng magandang serbisyo at pagsunod ng mga ospital sa international standards lalo na noong kasagsagan ng pandemya. Ang nasabing parangal ay iginawad sa 6 na district hospital ng probinsya. 3 management system certification na ang natanggap ng mga ito mula taong 2017 pa. Ito ay ang Quality Management System, Environmental Management System at Occupational Health and Safety Management System. Kaya kinikilala ngayon ang pagamutan ng probinsya na kauna-unahang nakakumpleto ng 3 sertipikasyon na ito nationwide. We have Balawan District Hospital, Bacnotan District Hospital, Saba, Nagilian, Rosario, and LUMC. So all in all, 6. So nung nagkaroon na ng QMS, nagkaroon na ng EMS, nagkaroon pa ng Occupational Health and Safety Standards. So it's a very rigorous process. Maraming kailangang i-tick at maraming kailangang i-accomplish para makuha itong mga quality manage, itong mga ISMS na to. So, yun yung proseso. Kaya bago namin nakuha itong mga international standards na ito. Ilan sa mga ininspeksyon sa mga ospital ay ang presentasyon ng mga records at documents, kakayahan ng mga nagtatrabaho, PRC licenses, SWOT analysis, risk registry at marami pang iba. We had to challenge ourselves. We had to enlist talaga itong ISO certification para ma-ensure na yung mga standards namin at yung mga procedures namin sobrang top-notch at top quality. Because kapag top-notch and top quality yung mga standards at yung mga procedures namin sa aming mga district hospitals, dapat equivalent nito yung kind of service na binibigay rin namin sa mga constituents at sa mga kaprobinsyaan natin sa La Union. Ang sertipikasyon na ito ay ginawad ng National Quality Assistance Philippines at tinanggap mismo ni Governor Raffy Ortega at mga chief doctors ng iba't ibang health departments ng probinsya. Sang-ayon sa people-centered goal ng puso agenda ng probinsya ng La Union ang nasabing parangal. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Isang illustrator at manunulat mula sa Baguio City ang bumuo ng 2 libro tungkol sa Cordillera. Kilalanin natin siya sa kwento ni Taj Rosales. Mayaman sa mga tradisyon ang rehiyong Cordillera. Kaya pinagpala rin ito ng mga talentadong Cordilleran. Isa rito ang 32 anyos na si Tor, isang illustrator at manunulat. Hindi ko bagarte ang writing, so most likely, since journal siya, more on sa dinodrawing ko lang. Kasi doon na-explain ko na sa tao. So nauna lagi ang drawing sa akin bago sulat. Isa sa kanyang madalas na likhain ay mga bagay na matatagpuan sa Cordillera. Kaya naman, naisipan niyang gumawa ng isang buong libro tungkol dito. Tinawag niya itong Igorotak. Bale yung Igorotak, an illustrated guide po, ang content niya is yung general information ng Cordillera or yung culture ng Cordillera. So kung makikita nyo, presented siya in a full color na jive sa mga maliliit na bata and up until sa mga adults.
Bukod sa dagdag kaalaman, may tatama rin niya ang mga maling pananaw tungkol sa tradisyon ng rehiyon. Actually, yun yung isa sa primary reason natin, no? Kasi may mga gumagawa ng mga commercials and nagre-release ng mga informations na medyo hindi mali or hindi ganong tama. So, yun yung kino-correct natin ngayon, or at least yun yung na-research ko, na pre-present ko na correct. Taong 2019 nang naisapubliko ang unang edisyon. So, meron tayong Nakatawag ito ng pansin sa kanyang mga kapwa Igorot. First edition kasi based on my own research pa lang yun. So, medyo may mga kulang na information. Nung nai-release po yun, marami ng mga lumapit na mga experts. So, in-enhance namin further yung information. And of course, dinagdagan ko na rin ng pages para masulit ng mga readers yung kasi may mga kulang-kulang ako dati na mga data doon. Ngayon, handa na muli niyang ilabas ang kanyang second edition ng Igorota. Target niya, hindi lamang ito magamit bilang educational material sa Cordillera o sa buong Pilipinas, pero maging batayan din ng ibang mga lahi sa buong mundo para mas makilala ang mga Igorot. Taj Rosales para sa Luzon Headlines. Meron tayong battered women's syndrome or battered woman's syndrome. At itong BWS na tinatawag, tinitake cognizance ng ating mga korte, ng mga family court, kung ang biktima ng isang violence, ng physical violence in a marriage, ay dati na nabubugbog o dati nang nagkakaroon ng psychological violence doon sa kanyang domestic life. And normally, if you can prove na repeatedly ikaw ay nakaka-experience ng ganyan, when you testify in court, they will just take notice na dati ka ng may history of being violently attacked, physically violence, ang sinasabi ng Korte Suprema. And ito yung tinatawag nilang battered woman syndrome. And this is provided for by Republic Act 9262. At sinasabi nila, this is a form of psychological or physical violence. At ito may mga simptomas ng physical violence, and there is no need to ask the woman to testify and relate over and over again yung kanyang traumatic experience doon sa kanyang partner or sa kanyang husband. Again, this is the case of People versus Marivic Henosa. At sinabi ng ating Korte Suprema, yung battered woman syndrome, actually, we took this from American law. And sa American law, if you are a battered woman and in the course of your marriage napatay mo ang iyong asawa because of the violence being inflicted on you, then that is an exemption. That is an exempting circumstance sa prosecution mo for homicide. And there are many cases sa Amerika na ina-apply itong battered woman syndrome. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Cashless transaction unti-unting ginagamit ng maliliit na negosyo. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagtuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Foggy. At tapos na kita, mosquito man.
o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Tell mo lang out sa Pau! Sa milk ng batang 90s, para natin ang imahay. Batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ilang maliliit na negosyo sa Baguio City, sinusubukan ng gamitin ang cashless transactions. May kwento si Sofia Pagaduan. 30 taon ng taho vendor si Mang Eric. Makikita siya palagi sa maliit na espasyong ito sa park upang magbenta ng ube at strawberry flavored taho. Napag-isipan lang po, nagtinda na po. Tao. Nila po ang panda. Kasi wala rin ibang anak buhay kung hindi lang dito ako. Hindi ka naman makapasok sa ibang trabaho na yan. Kwento niya, sa isang araw ay halos 3,000 ang kanyang kinikita. Pero nitong Agosto lang, inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Baguio ang paling QR. Ito ay isang cashless payment kung saan i-scan lamang ng customer ang QR code sa phone ng vendor para makapagbayad. Ngayong Setyembre, napag-desisyonan ni Mang Eric na gumamit nito. Kwento niya, dahil na rin sa patuloy na pagyakap ng ilang mga mamimili sa teknolohiya, kailangan na rin niyang makisabay dito. Kasi pag nangailangan ng padala, sa GCash na lang din po magkupa. Magpapadala, opo. Mabilisan pa. Kaya pupunta ka pa ng Palawan o Cebuana, magpa-GCash ka na lang. Wala po silang cash, magbabayad po sila sa GCash. Kung may pera na, may cash na po sila, magbabayad po sila. Pero hindi pa rin siya masyadong sanay sa paggamit nito. Ito man, mas maganda na po sana yung pera para kuan. Kasi kung minsan yung GCash parang hindi pumapasok ganun, parang nai-scam ganun. Cash out tapos may kaltas pa siya ng 10 pesos ganun. Diba, may pa-cash out ka, magkakaltas sila ng piso. Magkano na, magkakas out ka na 500, 490 na lang makukuha. Isa lamang si Mang Eric sa mga gumagamit na ng cashless payments. Kinilala ngayon ang lungsod ng Baguio bilang pinakaunang lungsod na gumagamit na ng cashless transaction sa mga establishmento. Programs for innovation and decision to transform the city into a smart and sustainable city by 2021. And I see the same for the Paleng QR. At least you started it. And we'll start tweaking it until it works, na until we all have a cashless system in Baguio, not only in Baguio, but all over Luzon, and hopefully, since you're the Secretary General of the League of Cities, all over the country. Score, ito naman yung Paleng QR program. We want everything to be cashless, everything to be efficient, and bringing BSP closer to the people. Sa kabila nito, mayroon pa rin ilan na hindi pa rin gumagamit nito. Tulad na lamang ni Jingle. Kasi hindi naman ako yung naghahawak ng pera. Kaya, ayun,
cash na lang ako. Cash na lang kasi tindera lang naman ako. Ang Paleng QR ay programang sinimulan ng Bangko Sentral ng Pilipinas at DILG. Unti-unti na rin itong ipinapakilala sa iba't ibang parte ng bansa, lalo na sa mga maliliit na mga establishmento. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.